kasi yung license po ninyo is suspicious po ang driver's license po ninyo. Ha? Ayun, ito lalabanan ko po kayo. Pag inilawan ko to, ang lumabas na kulay dyan is violet, free kayo. Pero pag dilawang lumabas na ilaw dyan, Hello, bakit nagkaganon sir? pasensyahan po tayo ha. Sige sir, ano ba yan? Ito tayo sa maliwanag, sa madilim. Ano ba yan? Dilaw. Okay tayo. Bakit nagkaganon? Ibig sabihin po, ang driver's license ninyo is fake. Pagka ganyan. Ngayon, tignan niyo po ang original driver's license Sir, may idea ako. Ano kaya yan? Ba't nagkaganon? Ito po ang original na driver's license. Ang driver's license po ninyo, ayan. Ito ang original. Kita nyo? Oo. Violet, di ba? Oo nga sir. Ito yung lisensya mo ganito, ayan. So, ibig sabihin, ang driver's license ninyo is fake. Ngayon,